Hey guys, welcome to Best Friends TV! Alright, so for today's video, another prank video. Okay, since naabot man og 600 likes ang previous prank video, so we did another one, or we did another one. We did another one. So, ang target for today kay si Angela Punta, pero ang na-prank kay si Glenn. Apil ako sa plano ba eh? Right, so ang plan is masamad ko tungkol kay knife dito sa sink, and then masamad mga cut ko, then madugo siya, and I made a special since Halloween karod. Nag-make ko og murag blood-like texture. So kana siya. Ang plan originally is akong plan ta is akong plan ta is kanang drinking blood prank, so like masamad ko, and then ako tilawan to see how they would react ba sa realistic no siya, pero ang sagol ani is water plus clear syrup, red food coloring, o Milo, cocoa powder. Iluod din bitaw mo? Seryoso? It's a prank. Ikaw? Mo ba? Dali, nabitaw na siya load on. Dapat na tabunok. Baho sa baboy. Makita sa video para... Squint your eyes. Ganun ang blood. Warning! Atay na sa baboy. Seryoso kita ka? Kaya ako rin iikot. Ako rin iikot. Amin. Ay, lang tawag ba? Load ki siya ba? Load sila naman ba? Load na. Tila ka? Tila ka? Mas okay pa itong tinood na dugo ba? Mo ba? Opo, giload ka niya. Wala ka pa po. Alright, so this is how it went. We were filming today niya. Nai-attempt me kung first attempt, pero nasakpan ni Darius ang camera because our cameraman Is such a loser. Ako pa, I'm not born for pranks. I'm not born. Hindi lang sa ako pagpatang. Lagi na lang. Wala na sabat. So Q&A. Q&A. Yes, sir. Ikaw host, anak card. Si Glenn lang. Hindi ko ba mag-post ng Q&A si RJ? Excuse me po. I need to know manhipo sa ko. Kada-kada I feel so... alive. I feel so weak in my knees and Hurley. NANI?! Nag-prank mo. Oh no! Char. Ano, nagkuhan mo? Ang sama ni? Parang sama na. Duy, sama na, duy. Parang sama ni. Fuck you guys. Ango, you just failed your prank! Ako ba? Ano pa kayo? Prank fail. Ano pa kayo kasi mag-prank sa nag-nagay? Para sa kayo tanawin. Wala yun. Oo, kumanda na. Makting na ito ba? Magkaya sa pwesto si Mang Kanay. Ako, batik na ako. Awa pa rin, ito pa rin. Ay lang sa isa pa kung sino prank. Break sila, break. 15-minute break. Ako, ano ba? Since wamas lang kay Bama, ako dito nga prank. Dito na po ito nga ihang gikuan nga ayaha daw ang prank ang na Prank. fail. Ako daw, Char. Oo, yung mga prank ang Giveaway na lang. fail. Yield. So ito, since ako man ang kuhan dyan sa prank, muna ako ni do sa ikaduha. So, mutilaw siya. Ayaw ba kayong suka? Gaya na Taste siya. test. Ginasa niya mong kaon niya. Tinaw na ito eh. Ako na, babe. May lang kay tamis kaya na siya. It's very sticky. Mura dyan siya thick. dugo by... Load na kayo, ano man The consistency is very thick. Tungkol siya sa syrup and sa powder. Anong giload mo?
Buntis ka. Actually, nabi na di siya. Lami siya. I like Tanawi. Lami beer siya. I like Tanawi. Mura siya kakao. Milo rin. Milo siya. Milo kita na. Ako ay vulnerable kayo ba niya ba guided mo kung niya focus ko ba? Okay, lami siya guys, pero hindi na siyang tanawon. Mahal kakaon. Mura, diyan na loon. Taste test. Okay, ano tanong Glenn? Mura na dyan Milo. Uy, kami happy. Ooh. Try. Kano siya? Blood type O. Ay, okay naman dahil. Kira dahil ba yun? Abi, lain ko ganyan magtutong Okay tayo. lang. Hindi siya lang may kayo. Ah, okay naman dahil. Abi, gitong tayo. Kailan. Gamay lang. Okay lang. Milo rin lagi siya. Milo Anak lang ganyan. siya. Anak sa Sayang mga. dalibigin. Sayang dalibigin. So, what is ang actual prank? But before we show that clip, please subscribe. Big heart. Be sure to subscribe to VFTV and give this video a big thumbs up. Let's get this video to 500 likes! And 1,000 dislikes. This is the clip. Show it, Dyers. Go! Double click. Boom! Ano yun? Nain mo na? Dili na na do. Tapos dili din ang pagkansyan. I-cover na lang. Pwede na natin may insert do. Pwede. Shit. It's all ups. Siya pugonet. Dugo ka? Dili na prank? Sige. Hindi siya prank. Yawa. Layawa! Ah! Isa yung gamitan? Kutsilyo? Kutsilyo. Nabangoy? Wag ka, ayaw matugo. Amen. Kaya lang gamitan mo. Ay, sa. Kaya lang gamitan. sakit. Tabunan na dapat. Aga. Kaya kayo? Oh my gosh. Sa'yo ko ogonet Wala, sa wala, wala. kutsilyo. Tabunin lang siya, tabunin lang. Ay, isa. Sakit. Nabangoy! Ano na? Haptos ka. Tabunin. Tabunin lang lagi ito. Pops. Ay, isa lagi. Yay! Pati first aid, no? Wala gid bay. Alcohol! Luy. Oh my God, nice idea, Dyers. Ano po siya, Pop? Okay. Ang samad? Mas lice ko. Stage na? Kailangan stage no? Ano na? Gaya sa din yan. Nagwasa din ka nga nagkupot na sa tutuan. Ako magunit! Ang kutsilyo sa tuon. Yawa, sarasan na ako bay. Ganyan ko siya. Sama ito mga Wando. Sorry. ayaw na mong salina. Ay, gabi ka. Ay, Wala yung tissue. Kailangan yung makundo eh. tissue. Kailangan ng stage pa. Mabri Ano ba? yung samad. Mabri yung samad. Mabri yung Gabi, oh. Obligay din. Stage. Ha? Niluha ka na. Stage ka na bay. Ha? Stage. Kailangan ng mato din. Ha? Kailangan ng dulo na. Tsaka lasag dugo, no? Sa yawa ka ng biskuit. Kani? Lami lagi siya tanawag. Gusto mahatag kambal? Hindi ko ano ito na Salina na lang. Gusto kayo. Tasty. Kaluod din mo yun. Anong tila? Kailangan. Agay! Bye, BFTV na, bye. BFTV na, bye. Ah, gotcha. Let's go. Tingnan ko, umay, mga action niya. Let's go. Sana. Bye. Yawa kayo, sunod lagi nga. Sunod nga, lagi may taputin ulo. Wala naging matuwa niyo. Is lagi na. Baan dyan, uy. Ban, guy. Tingnan mo Si ba? Angela ang mas muriat. Wala eh. Tingnan mo, boy. Kita ka? Ano ko, Hindi, wala man. Pag first anahin ko, anong makuhaan man siya og kutsilyo? Nga di man na siya tighugas. Charot. Glenn, ano? Kulbaan, Glenn, no? Bang. Lagi Glenn. Amin ako, Ang target na baunta karon kasi Sila Angela. dua. Si Angela ang tama. Ah, di ay, wala, You gid ay. can't Wala na siya na. fool me, bitch.
May ano to ganyan eh. Sorry, dahil. Pagkuhan ba, pag-ano niya, aray ko. Ay, na may camera. Pagkita na. Tingala ko, kung man gigawin sa kung sanina, di ko yun sa mad ba? Di ko yun sa mad ba? Sige na. Ano siya gigamit? Edible. Nga, ano ba? Fake Ha? blood. Wala pag ko nahuman sa'yo, kay siya mo. Ano to? Sa kay lasa, no? Pwede niyang tilap. So weird. May lamig kayo, promise. Pero mo siya tinood. Such caring friend. Murag tinood ang blood. Oh! Ayaw! Oh my god, what's the Oh my god, it looks... Ano mag-load Pag pa? first na kita niya, nagsugubi ka na yung kangilo. Shit, tams. Nilo, Oh my god! Eating blood prank. Alright, sumoto siya ang clips. So, wala kayo na-capture yung mga reaction kanina. So, kung sa yung na-feel, wala tayo na-capture. Tabunan ka. Tabunan siya. Tabunan. So, unsay yung mga feelings Siya niya? ako kayo sa mga acting ato eh. Nag-acting di ako lang nag-care ko. Pag first yun, na-shock ko, ano na ay camera ni First attempt nila, the second attempt, pag anak niya, yan ako, uy nga na, nakulbaan sa ko, nakulbaan ko light. Pag kita na ko, Red King, marami na binood na. Where did you know? Ano, Marlo? As in, proud jud kayo ko ani nga mixing. Sana Kay- oil. Dili ko sure ba kay pag make mo first sa syrup o sa powder. Kung mo siya na may sagtaro mo to gibutan ng tubig. Mas ni perfect yung consistency. Ba? Di man ko ludaan lang ta pero nakita mo nung gikaon-kaon mo yung murag liod mo. Nagkataon ng dugo. Dili, nakakita sa kung mawalay ka na. Cut din. Cut. Pwede man nga dili siya nakat. Bitaw ako sa, abi sa Di, once again ka, ko, luod siya na itugo, pero wait. Next time mag-prank. Mo, pagkita na ko. Ginani. Pagkita na ko. Oh. Nabot lagi na iyang camera diha na kita. Ano di siya makaposisyon ng camera dyan? Lastar kayo ba? Ana kayo. Harapan ka, Ano ano? pa kayo kung tago dito? Sa water Anyway, siya. sa buti yung reaction na. Yeah. Again, pinaka-disclaimer kay... Nandun siya, kuan. Hindi mag-acting. Yung pag-acting ko. Acting. Pero, kudukan to siya, aray! Ay, kay sakit! Kaya, Gusto mo dyan na, day, yung mga idols. Namimiya! That's it for today's video! Happy Alright, if na-enjoy nyo yung kanina prank, please be sure to subscribe to Best Friends TV and give this video a big thumbs up. Let's make it to 500 likes. And be sure to follow us and subscribe to our individual channels as well. Na links down below. Ano po, Danny? And we will see you guys in the next video. Dako mo muling. Dako, bugdo kayo muling. Dahil muling. Okay, next time.